Ayan, meron nag-fireworks ngayon. Dito lang baka fiesta. Ayan. Kitang-kita kasi sa sa bahay namin yung yung city. Ayan, ganda. Wow. Wow. Yan, may fireworks. Tapos na. Sorry guys, may bigla kasi nag-fireworks tapos makikita kasi dito yung yung sa city. Yan, diyan yung nagfa-fireworks kanina. So, actually I'm doing the live, the second live. Wala daw akong audio. So, sige lang. Check lang natin, lang natin. We will check everything, This is the second time that I do the live and yan. So, thank you so much. So, natuwa lang ako kasi mayroong fireworks, nagfa-fireworks dito. Di ko alam walang audio. Record ko na lang kaya ito. Di nila ako magla-live. Kasi walang audio. This is the first time that I do the live. But di ko alam ba't walang audio. Or meron ba? Or wala. So ayan, biglang nahinto yung live streaming ko kasi Ay hindi mo siya nahinto. Continuous pa din siya. Pero kasi pinanood ko yung fireworks. Minsan lang kasi actually, parati namang pag may fiesta, may fireworks naman talaga, di ba? So, yun. Stress ako bigla kasi wala daw audio live. Walang audio live po? Ba't ganoon? Saan daw makikita yung audio? Audio na yan. So, thank you. No, Frankie. No. Kiss mo ka. Ano na? Kiss. Ano? Jesus, hiro ka to. Lahat ng umahalik sa akin, aso na lang ngayon. Kawawa na. Yes. Wait, sabi ko, let's check on bakit walang audio yung live. Sige, I'll check.